Kung ang Seventh-day Adventist ang nag-implement, baka ko na, piki. Seventh-day Adventist. Yeah. Ang pangutana, asa man ang nagsimbag kamaturan kung nagtuman sa sugo o wala nagtuman sa sugo. Ang pagtuman sa sugo, dali lang kaya ng litukon eh. Pero ang problema, ang question, kinsa nag-implementar sa sugo? Kay pag oras banggod nga nagtuman tag sugo o niya ang responsableng imong gitumanan dili mao ang gitagaag otoridad sa pag-implementar sa sugo, pagpamaka ka na. Mura ba og sugo sa syudad ba? For example, ang kanang mga TMC nga naa din na sa dalan-dalan, unsa may ilang dala na ang sugo sa syudad, ang balaod sa syudad. Pero ikaw, di man ka, for example, ikaw sir, dili man ka TMC, manakop ka din na usurpation of authority na. Nga naman kay dili man ka under o dili ka otoridad na mag-implement sa balaod sa syudad. Same pod sa napulo, same pod sa napulo ka sugo. Paminaw ha, same pod sa napulo ka sugo. Dali lang kayo ang pag-claim na nituman ko sa sugo, pero ang question, kinsa ang nag-implement? Kung ang Seventh-day Adventist ang nag-implement, baka ko na, piki. Piki! Oh, next question. Kinsay bakakon, ang nagtuman o ang wala nagtuman? Dili lagi question lagi ang nagtuman. Dili question ang nagtuman. Dili question ang nagtuman. Nga naman, tungod kay responsibilidad sa tao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Ang question, kinsa ang nag-implement? Sa Old Testament, mga Hudyo. Karon Seventh-day Adventist? Ay, baka ako ng Seventh-day Adventist. Fake man na. Fake. Ang Seventh-day Adventist, gitukod ba ng mga kano? Katulong pagkutada. Ang nagsugo, ang gisugo, si Bisis. Imurang kiuba ka Diyos, Bisis. Experimentar ang napulo ka sugo. Yeah. Ang pagkutada, ang Katoliko, salamat, nagtuman sugo. Baka kung to sila. Tubag. Ang Katoliko manggod, sila nakaroon ang mag-implement sa bagong sugo. Gikan kang Kristo, and the Ten Commandments must be interpreted according to the mind and interpretation of the Christian society or Christian religion. Dili na sa Judaism. Nga naman kay kung ang imong unahuna sir, Judaism tama, ang Judaism mag-implement ana, nga nang Seventh-day Adventist man ka. Nga nang wa man ka nagpasakop dito sa Judaism. Second point. Kanang napulo ka sugo, gi-interpret na sa Christian religion nga mo ng simbahang Katoliko. So, ang nag-implement sa napulo ka sugo karon dili na mga Hudyo. Kundi ang simbahang Katoliko na og mao na ang among gituman. Og kanang giingon nila ninyong sabat-sabat ninyo sa Christian religion mao na ang Lord's Day. Pero way labot ang Seventh-day Adventist na kay piki man na. Oh, piki. Salamat. Nga nagtuman dahil nagsugo. Yeah. Yeah, ako to. Thank you. Oh. Manawagin mo na, okay kayo ang pagtuman sa sugo, apan ang dili okay kung magtuman-tuman ka niya ang nag-implement nimo kanang mga bakakon nga mga propeta lisod na. di ko musugot ana. Murarabag ang kuan ba? Murabag ka ng dili pulis na nakop dias kalsada. Mga bakakon, mga peke. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.